Hello guys! Welcome back po ulit sa aming YouTube channel. So today po, mamimigay po ulit kami ng ayuda para po sa mga senior po ulit tsaka sa mga PWD. Doon naman po kami sa may barangay Batasan. Kasama namin guys si aming scholar, si Dana. Dito na po siya titira para masanay na siya dito sa barangay. Isa po siyang katutubo. Hello po ka, madali. Mag-ilaw ka. Hello po. Yan, di ba? Wala na siyang iyak. Gusto lang po namin mag-thank you sa nag-sponsor po ng aming ayuda ngayon sa Cruz family from Australia. Thank you po. Thank you po. Thank you po. God bless po. Ito po yung ating ipamimigay. Isang pack po ng biskuit, 3 noodles, then sugar, and Bear Brand, tsaka 2 dilata, tsaka bigas. Bali 50 packs po yung mabibigyan natin. Kasama rin natin si guys, si Dana mamigay para natin siya guys. para masanay na din. Para hindi siya mag-iyak. Tara guys, let's go! Bigyan mo lang gusto. Baka mainip sa bahay. Mahina ang tauhan niya.
Maraming salamat ha. Sige po. Thank you din po. Doon nga po po. Hapon po. Bibigay lang po kami ng ayuda para po sa senior. Bigay lang po namin po. Yung pagkain po. Opo, salamat sa Diyos. Sige po. Sige po. Sige po. Anong bahay niyo mo? Kuya, ayuda po. Ito? Ayuda po. May ano siya, stroke. Na-stroke. Senior na rin po. Hindi siya gano'ng makasalita. Na-stroke. Na-stroke din. Gano'n lang siya. Sige po. Kunting ayuda lang na. Pahilot ako. Ay, naghahilot si nanay. Manghihilot. Kunting Senior ayuda lang po la. Kunting para ayuda. sa mga senior. Salamat po. Okay po. Sige po. Kailan ka mag-senior ba yaw? Magandang hapon po. Dito na lang. Mag-iyak yan kung dalahin nyo. Ano siya? Ay, doon sa gilid, gilid ko nga. Kawawa ng mukha niya na yan. Sige, pasok mo na. Pasok mo, pasok Para mo makita yan. natin. Ayun. Yan ang ano niya. Ay, si nanay. Hello po. Kunting ayuda Ano po, po ante. ang sakit niya, te? Ano siya, mild stroke nga yan. mild stroke. Yung mata niya, kaya nagkaganyan. Kasi pag natutumba siya, na ano ang ulo niya. Kaya pag ito kasi, Pag hindi napanlas. magbaba sa mata. Kaya ganyan ang ano niya. Ilang beses yan nahulog eh. Nahulog pa dyan sa katre. Dapat may bantay Yung talaga. ano ko, gagawin ko sana nga talian. Eh, di ba? Baka may makakita. Masumbong naman tayo Sabihin, sa ano. Kagaya kayo, na no? ginamaltrato, di ba? Nanay mo yan, te? Ganan ko lang po. Anak niya, ano. O, nay, may kunti po kayong grocery. May gatas din po para sa inyo po. Salamat. Tamo ma. Opo. Itong stroke. Magaling po kayo. Sige po. Sige po. Salamat ah. Sige ate. Sige, sige. Kay Sir Leo po. Bigay lang po kami ng konting ayuda. Galing yan sa Dragon po. Na-stroke po si tatay. Stroke po si Kuya. Ilang taon na po kayong stroke ta? 5 years na po. Sige po, pagaling po kayo. Thank you po. Lapit na kayo. Hi, good afternoon po. Maghatid lang po kami ng konting ayuda. Abot na. Ito po. Ipatong mo na lang dito. Hindi mo na kaya na eh. Salamat ah. Okay po. Thank you rin po. Magaling. Palakas po kayo. Salamat ah. Sige po. Opo. Tay, maghatid lang po kami ng ayuda, Tay. Nagbibigay lang po ng ayuda. Kunting ayuda po para sa mga senior. Sige, ilapang mo na. Kamusta naman kayo, Tay? Ay, mahina. Sige po. Sige po na, Tay. Mahina na daw po yung pandinig ni Tatay kaya hindi po siya makaano. Sige po, bye-bye po. Sige po. Thank you, Ate. Sige po. May tali. Ate, yung tali. Sige po. Maghatid lang po kami ng... Magbibigay lang po kami ng ayuda para po sa senior. Ilang taon na kayo na? Naka-video po. 85. 85. Malakas pa. Lakas pa si nanay. Sige po, malakas po kayo. Salamat Nay. ah. Sige po. galing? Sa senior? Ano po yan? May nag-sponsor po galing sa ibang bansa. Sa amin lang po pinadaan kay Dragon Fruit Ladies. Hanggang ilang taon lang yan? Yung mga hindi na po kaya magtrabaho, gano'n. Tsaka mga PWD po. Sige po. Maraming salamat ah. Sige po. Rin po. Konting ayuda lang po. Welcome po. Alis ni. Maghahatid po ng ayuda. Taon na kayo, Nay? 70 po. Ay, ayuda talaga. Ayuda talaga. Thank you. Ito po na. Meron po kayong gata sa sukal, dilata, noodle. Salamat. Biscuit po at saka bigas. Maraming salamat. Sige po. Sige po, Nay. Malakas po kayo, Nay. Magandang hapon po. Magandang hapon po.
Magbibigay lang po ng konting ayuda para sa inyo. Dahil kayo ay maganda. Ayun, Ilang taon ka na, Nay? 85. Wow, Parang 84 lang po. Salamat sa ayuda, ha? Okay po, welcome po. May gatas Nag-iisa po lang naman si dyan. nanay. Ha? Nag-iisa lang si Lula Lola. Hindi isa lang. Sino po kasama niyo po dyan? Isa lang. Kulang. Kayo lang po nakatira dyan? Ginawan siya ng bahay. Sinong gumawa? Ang anak ko nga sa bayan. Hindi po kayo natakot dyan? Mag-isa lang po kayo? Marami, may apo ko dito sa kabila. Apo ko manan dyan. Ano gid bagapon mayroon nang kundi simple sigaw ko lang eh. Opo. Be. Ang ganda nga po ng view nyo dito, oh. Ha? Oh, ang ganda po ng view nyo dyan sa bintana, eh. O ay kung wala akong gawa, mahiga. Pag natapos, mahiga. Panood ka TV, may TV man kong maliit eh. Opo. Kung hindi, dyan naman ako naman ako sa bintana. Tingin naman ako to sa karsada. Salamat sa Sige ayuda. po, salamat din po. Salamat. Pero po, Nay. Palakas po kayo. May konting ayuda po para sa senior. Sa senior po yan. Para sa senior. you very much. Sige po. Salamat po. Sige po. Saan po yung isa? Magandang hapon po. Senior. Bibigay lang po ng konting ayuda para po sa senior. Salamat. Sige po. Bye-bye po. Bye-bye, Balong. Bye-bye do. Kay Lola sa Beng daw po. Ayun. Hello, Nay. Gandang hapon po. Maghatid lang po kami ng konting ayuda po para sa inyo. Ilang taon ka na, Nay? Ko? Opo. Ay, ilan na ako kanin. 96. 110 na siguro. 96. 96. Apat na lang. May 4 years 100, na lang. 4 years na lang, Nay. Para 100 years ka na. may 100,000 na Plus din. 100 pa. Oo, abot pa yan si nanay. Nga ako magsubra pa. Ay, abot po yan. Palakas lang po kayo. Sige Sige po, po. Nay. Thank you po. Bye-bye po. Okay po. Ito guys, bali yung dito po is stroke din. Kaya lang wala po nasa ano po, gamot po ata. Nagpa-check. Bali, iwan na lang po namin ito sa anak niya. Pabigyan na lang po sa kayong nanay mo, ha? Thank you. Dala ng senior. Bigyan po ng konting ayuda po. May bigas po, noodles, dilata, gatas po, asukal at saka biskwit po. Para po sa inyo. Para po sa inyo po, sa senior po. Bigay lang ito. Opo, libre na po yan. Wala pong bayan. Libreng-libre po. Sige po, thank you po. Thank you. Sige po. Sige po. Magbibigay lang po ng ayuda po para po sa senior. Magbibigay lang po ng konting ayuda. Salamat. Bantay ka po. Sige po. Salamat po. Ito guys, ibibigay rin po natin to kay nanay. Bale, senior na rin po siya. Sinamahan po niya kami mag ano dito sa- 76 na ako. Oo, siya po kasi may mga kilala po dito na mga Bilyo ako. senior po. Tapos ito po, para po kay, ano, hindi na daw po kasi De La Cruz. hindi na daw Balai po ko kasi rin yun. makabangon yun. Kaya ipapadala na lang din. Balain. Papadala na lang din po natin sa kanila. Salamat po. Salamat po. Thank you din po. Okay po, ingat po. Hey, ang barsak man. Kaya nyo pa po ito mabuhat? Nay? Kaya yun. Sige po. Patingin nga, Nay. Ano yung dala mo, Nay? Ang huwag. Tapos yung bag ko. Galing looban ako. Sige po, Nay. Thank you po. Salamat. Hey, mahulog kid na yan. Ay, Diyos ko dahil. Okay. Ayuda. Ay, hello po kuya. May ayuda ka na naman. Yan guys, bali binalikan ulit namin si Kuya. Bigyan ulit natin siya ng konting tulong. Para sa... Kamusta, Kuya? Kaya niyo po tumayo? Ayaw, man. Huwag na. Huwag na po kayong tumayo. Pagdagingin ka namin. Salamat ha.
Sige po. Pagaling po Hindi na kayo. pinalat eh. Sige kuya, pagaling ka po. Bibigay lang po ng konting ayuda. Wait lang po. Nay, may ayuda ka na naman, Nay. Doon ka ulit, Nay. Malabo ng mata. Dragon fruit. Ito po, yung ayuda po. Ay, mayroon. Kami po yung nakaraan. Salamat naman Sige po. Sa maraming salamat. Sige po. Binalikan ka talaga namin, Nay. Ama, Diyos ko. Ilan taon ka na, Nay? Ako? Opo. Birthday ko ngayon. Happy birthday to you. Meron kang bigas. Buti pala, binalikan natin Wala ka naman na. akong handa. Hindi, okay lang po yan. Basta malakas ka lang po. Oo nga, Ilang taon na po kayo? 62. Oh, 62. Diabetic Matanda siya si dahil Ma'am. Ay, nagkasugat. kasi ano yan. Ganito na nga ako, malabo ng mata ko. Pero Nay, paano nagkasugat po yung paa nyo? Nasabit ba sa pako? Ang hindi ko naman alam na diabetes pala ako. Nang ano po nagkasugat, hindi niya pa po alam na diabetic Oo. kayo. Ang nangyari lang, parang gurlis lang baga. Alam mo yung gurlis lang? Opo. Nag-wait lang Lumala nagmumukha lang. ko. Naligo kasi ako. Nagurlisan. Itong dito ko banda, oh. Mhm. Aroy! Nag-ano siya. Siyempre, araw-araw ako naliligo. Parang nag-knock-knock. Sabi ko, ang liit-liit naman ng ano ka ako. Sabi ko, bakit naman nagkaganito? November, December, January, February pa ako na-amputate. Na ano? Maawa na Diyos. May PhilHealth ako, di. Awa na nakatulong. Kala ko nga, mamatay na ako. Di ko alam na ganito. Hindi. Pero okay naman na po yung pakiramdam niyo po ngayon. Okay naman, kasi may maintenance na ako Yung ngayon. maintenance na po kayo. Sakit ko sa puso, sa ulcer, Komplikasyon na po kasi yan. tsaka yung ano ko, yung sa diabetes ko. Sige po. Sige po, Nay. Happy birthday po sa inyo. Happy birthday po ulit. Maraming salamat. Thank you po. Happy birthday. Tagaling po kayo. Kalakas. Maraming salamat. Dito mo ka dyan ata. Kaya pagpunti. Sakay ka na. Sakay ka na po. Dito na po. Dito na. Dito lang. Mabusog ka na rin kasi. Ba't di kayo ginaangkas na apong dares? Sa nuno. Hindi makakataas. Bibigyan kita na. Ayuda. Salamat! Walang anak. Club, ano? Salamat, anak! Na, saan kayo galing? Kapasan po. Dito na si Apong Kunsay. Nauna ka na sa husband mo. Nakabike pa siya. Magbihis ka na agad, tapos magbihis ka ng dress. Galing po siya guys, sila guys sa bukid. Kahit senior na, dito na nag-abot lang po kami na ayuda. Para sa inyo po. Okay, thank you po. Bye po. Okay. Ay, jungle ka po. Ay, tapos. Okay. Kamusta, Uncle? Sige po. Bigyan lang po kami ng konting ayuda, Nay. Salamat! Sige po. Ay, magbigay lang po kami ng ayuda. Ano yung aso? Sige po. Sige po. Gala din pala si Ninyo eh. Okay, sige yan. Nandiyan sa barkada. Wala. Meron ka ulit ayuda. Bigay na lang natin kay nanay mo, baka hindi mo kaya. Ate, abot mo na lang. Ilang taong ka na, kuya? 23. Na, ikaw na lang magbuhat, Nay. Baka hindi niya maano. Okay. Sige, kuya. Bye-bye. Salamat ah. Sige po. Shout out. Shout out. Ayuda.
Salamat. Okay po. Thank you po. Thank you po. Sige po. Oh, sige. Oo. Wala ka dahil rambutan, oh. May sarang butang. Inabot na naman ng ulan. Opo. Opo. Si tatay, oh. Laka. Ay, abot ko lang butay. Tatay po. Hindi na nante. Nagamadali kami. Taga-ulan. Ba't lang po itong kunting ayuda para kay tatay, asawa ni Apong Bina. Hindi makatayo itong aming matanda. Sige po. Sige po. Sige, salamat. Sige po. Uncle. Uncle. Ayuda ka na naman. Ayuda ka na naman. Salamat na Uncle. Salamat sa naman ay. Ayan. Salamat. Salamat ha. Ilang taong ka nang na-stroke, Uncle? Walo. Wala pa rin mga Hindi mo na talaga siya nagagalaw? tumanaw sa akin. Gusto niya, hindi niya mo naman mapagsak. Wala mga pambili. At yung binibigay din ni Jericho doon sa nag-aaral. Si Manong ko di ba nag-aaral? Mabuti na siya yung bibili na talaga. Pangalawang ko na kasi ito eh. Ito. Pangatlo. Pangalawang hospital mo na yan. Salamat sila. Hindi na kayo nagpasok. Sige na nga, Radang. Sige po. Salamat ha. Salamat sa Sige po. Maraming salamat. Ayuda po. Ay, salamat. Salamat. Ito. Puntahan namin si Atong Dora. Okay. Nalalamig ka pa? Ay, may sakit. Ay, Diyos ko. May sakit? Pinainom niya ng gamot? May sakit ka pa? Ha? Yung katawan niya. Trangkaso talaga, ganyan. Ay, kala niya. Nagkain na siya? Mainit. Kumain na siya lang? Kain ka po para tapos mag-inom ka ng gamot. Ito, dali, lutuin mo ito ba lang, oh. Para mainitan yung sikmura niya. Tapos timplan mo ng gatas na. Ito, yung beef. Timplan mo ng gatas, balong. Ito, may gatas, oh. Ibigay mo na lang yan kay Balong. Tapos, balong. Painumin mo ng gamot pagkakain niya, ha? Wawa man siya pong dura, eh. Yung merienda niya lang po. Ha? Ano daw? Basta pakainin nyo na lang mamaya. Ikaw rin ihigit mo naman ni mamay, baka ikalat na yung ano, may bigas. Tago mo dun sa Jero box niya, oh. Ha? Bye, Pong! Pagkakain niya mamaya, painumin mo ng gamot. Yung mayroon pang gamot si Didi, oh. Para ano. Pagaling ka, Pong. O, Balong, lutuan mo na lang siya, ha? Okay, bye-bye. Bye, Lola Dars. Oh, Ayuda, ayuda, ayuda. tingin lang kami. Matingin lang kami. Sige, ang aso. Bigay lang kami. Oh, Thank you. Salamat po. Bye-bye. Okay po, bye-bye. Much later. yan guys, bale ngayon lang ulit po kami makapag-shoutout. Pasensya na po sa mga nagpapa-shoutout dahil busy-busy ang mga lola, mga ladies, mga bag. So, start na po tayo sa pag-shout. Shoutout po sa Cordova family, Fajardo family, or Piano family from Alberta, Canada. Hello po. God bless po sa inyo. Belated happy birthday po kina JR Official Vlog from KSA, kay ka Gilbert De Castro, kay Paricoy Mo JB France. Belated happy birthday po kay Kuya Bersulueta. Ang pagbati po ay mula kay
Sir Rudy Sulweta. Belated happy birthday rin po kay Ma'am Helen Conde Diaz. Belated happy birthday rin po kay Ma'am Lily de la Cruz from Taiwan. And happy 26 years wedding anniversary po kina Mr. Ernesto Bucanegra and kay Mrs. Merceditas Bucanegra. Happy birthday po and happy wedding! Best wishes po. Congratulations! Congratulations! Sabay mga birthday dyan. Happy birthday! Happy birthday, Salamat sa belated. pag-support sa aming YouTube channel. Belated happy birthday, guys. Happy viewing po kay Sir Gilbert Plata from Saudi. Hello, sir. Hello Kamusta po. Ingat po kayo dyan. Hello po kay Sir James Tanuyan from Cerreto, California. Hello, Hello po. po. Hello po. Cerretos, California. Shout out po kay Sir Erwin Siloreco. Hello po. Hello din po kay Sir Roberto Ramos from KSA. Hello, Hello po. Kamusta po? Kamusta po dyan? Shoutout din po kay Sir Leonard De Castro. Hello po. Hello, sir. Shoutout po kay Ma'am Violi Ocaresa. Hello, ma'am. Hello po. Ingat po kayo dyan. Shout out rin po kay Sir Rodrigo Vicente. Kamusta po dyan? Hello po. Shoutout rin po kay Marisa Tidioso from Cavite. Hello po. Hello. Hello po. Happy viewing din po kay Sir Ryan Sicorata. Kamusta po? Hello po. Kayo dyan. Kay Duwana family ng San Manuel, Pangasinan. Ingat Hello po kayo. po. Shoutout po kay Ma'am Jasmine Torregosa and Hermes Torregosa from Cebu City. Hello, Hello po po. sa mga taga Cebu. Ingat Hello po po. kayo. Shout out po sa YouTube channel ni Danica Sagal. Hello po. Hello. Hello din po kay Sir Albert Tavera from Cebu. Kamusta po? Hello Hi po sa mga taga Cebu. Kay Mac Jovan Cambalon from KSA. Hello po. Ingat po kayo dyan sa Hello, KSA. hello po kay Jassy and Dean from California. Hello. Kamusta Hello po po. dyan sa California? Shout out po sa Jordan family from Antique. Kamusta po? Hello po sa mga taga Antique. Shoutout din po kay Mike Strong Chef Rider from Cavite. Hello Thank you, po. thank you sa mga nanonood sa Cavite. Shoutout po kay Erwin and Prieto family from Lasam, Cagayan Valley. Hello po. Hello po sa mga Ilocano dyan. Hello din po sa Kalajao family from Manila Hills. Kamusta po? Hello Salamat po. po kayo manonood. Thank you, thank you. Kay Junior Kulkol, Isol of Man United Kingdom. Hello. Hello po. Ingat po kayo. Shout out po kay Sir Frank Anapi. Kamusta po? Hello po kay Mark Quintero from Dubai. Hello. Kamusta po? Kay Jobit Abril. Hello po. Ingat po kayo dyan. God bless. Hello din po kay Sir Armando Gucong from Las Piñas. Salamat po sa panonood. Hello po. Hello po. Mag-iingat po kayong lahat. Shout out po kay Sir Ernie Casabar from Taytay Rizal and San Roque, San Jose. Hello po. Kumusta po kay Dudes Trios from Tondo, Manila. Hello sa mga Hello po sa mga taga-Tondo. taga-Tondo. Happy viewing din po kay Sir Divino Jordan. Kamusta Hello po? po. Salamat po sa panonood. Shout out po sa YouTube channel ni Ligaya Musika. Hello po. Hello po, Lian Tiligaya. Ligaya ng musika. Kumusta po kay Sir Saldi Di Pedro from Tanawan City, Batangas. Hello, Hello po, sa Sir mga Pedro. taga-subaybay Tanawan. namin dyan sa Maganda Batangas. po dyan sa Thank you. Tanawan. Nakarating na ako dyan sa Tanawan. Shoutout din po kay Sir Edwin Zamora from Pangasinan. Hello po. po. Gaylatan. Shout out po kay Ma'am Edna Lopez from Santa Rosa, Laguna. Hello po. Hello po, Ma'am Edna. Kumusta po kay Buddy Certifico? Hello, Hello Sir po. Buddy. Ingat po. Hello, Sir Buddy Thank you sa Buddy. panonood sa aming YouTube channel. Shout out po kay Sir Chito Medina from Sydney, Australia. Hello po. Hello po. Thank you, thank you. Thank you sa panonood. Hello po sa mga empleyado po ng
kumpanya ng Madison 88 Business Solution Asia Incorporated from Philinvest, Alabang, Muntinlupa City. Hello po. Kamusta po? Hello Sa po. mga masisipag na mga empleyado natin dyan. Shout out po kay Sir Charles Ganaping Balucanag Jr. Hello po. Thank you po sa panonood. God bless. Shout out din po kay Tito Nanding. Ang pagbati po ay mula kay Tita Mori. Kamusta Hello po. po? Salamat Kamusta po sa po? panonood. Hello po, Tita Mori. Shout out din po sa YouTube channel ni Friend JFB Official Vlog. Hello po. Ayan guys, meron ulit tayong announcement. So, bali magkakaroon ulit po kami ng live. Magkakaroon po ulit kami ng question and answer. Dahil naka 53k na tayo, meron po ulit kaming pa-cellphone. Yay! Ito po ay Oppo A61. Lay 16? Ay, 60. Wow, mali! Ito po ay Oppo 60. A16. Mali na naman. Ulit na naman. Ito po ay Oppo A16. Na-open na siya guys kasi nga kailangan Pina-check i-try po namin. yung charger kung gumagana. Oh, yes. Pero hindi po namin siya ginagamit. So, abang-abang ulit guys, magpo-post ulit po kami sa community kung ano po yung dapat, kung ano po yung mechanics. Yan, abang-abang na guys. Ito po yung mapupunta sa maswerte. Anong kulay niyan? Silver. Silver po yung kulay. Silver. Yan. Sana po ay makasali po tayong lahat. Thank you po. So, yung guys, bali, abang-abang na lang po kayo dito sa aming cellphone. Kanina guys, hindi po namin natapos yung yung pagbibigay ng ayuda dahil bumuhos yung ulan. May natira pong 10 pack. Bali, ibibigay ulit natin bukas. Pag maganda yung panahon. Thank you po sa mababait na sponsors. Thank you din po. Thank you po sa mga walang sawang sumusupport po sa aming YouTube channel. Sana wag po kayong magsawa kahit mabagal po yung ating pagpag-usad ngayon ng ating subscriber. Pero okay lang po yun. At least nandyan pa rin po kayo. Kaya malaki po ang pasasalamat namin sa inyong lahat. Ang importante naman po dito guys is yung Yes. nakakatulong tayo sa ating mga kababayan. May-enjoy natin. Ginagawa. Thank you. Okay lang yun. At least andyan pa rin kayong nakasupport. Sa laban Kaya, lang tayo guys. okay lang yun. Sama-sama pa rin tayo. Okay? Sa susunod po nating pagkikita. Thank you. Manood lang kayo guys. Pasensya na po at yung content namin ngayon is hindi pa kami makapag-ilog-ilog gawa ng Alas kagagaling may mga ubo-ubo pa. Sakit. So dito muna kami. Mabinat po kami. Barangay muna. Muna tayo palakas ng konti. Para may laban. Paano ba yan guys? Good night na sa inyo lahat. Bye-bye. Bye.